First of all, yung invitation ni President Trump sa ating Pangulo ay magandang senyales to. Ibig sabihin, rinirespeto niya ang ating Pangulo at rinirespeto niya ang policy ng ating Pangulo. At yung personal invitation ay maganda to sa ating bansa dahil papatibayin yung relasyon natin sa pagitan ng Amerika at ng ating bansa. Maganda ring pagkakataon to dahil mapag-uusapan ngayon ng ASEAN with the United States ang issue dito sa ASEAN. Marami tayong issue tulad ng West Philippine Sea na dapat rin mapag-usapan ng mas masusi sa kasama ang Amerika. So you think it's a good idea na mag-proceed si Pangulo sa March? It's an invitation that our president should accept, and it will give him a good opportunity to strengthen the relationship of both countries. Also open up other issues, particularly issues in the West Philippine Sea, which America is very involved.